Hello mga lalabs! Welcome back sa aking YouTube channel, Zina Mix Vlog. It's here. Ayan, welcome back guys sa aking YouTube channel. Ayan, ngayon na uli ako makakapag-vlogs. Ngayon, for this video guys, mag-unboxing naman tayo. Subukan naman natin mag-unboxing. Ano kaya ating unboxing ngayon? Mag-isip muna ako. Kasi meron ako guys na ipinabili sa isang tricycle driver sa bayan na siya nating i-unboxing ngayon. Tignan natin kung okay naman siya. So, tara guys, samahan niyo ako. Huwag na natin patagalin. Saglit lang to. Ayan! Ayan guys, ito yung aking ipinabili na table. Anyway, ito ay plastic table lang. Kasi meron akong gagawin at meron akong paggagamitan. So, titignan natin guys kung ano nga ang itsura ng plastic table na ito. Dalawang puan na yun nabili ko. Kasi dalawa lang naman kami gagamit. So, dapat pala makabili pa rin ako ng dalawang puan. So, ang gagawin natin guys, buti natin
bagong